Hi guys, hi. Shoutout sa dalawang viewers ko. Yan, nag-isa na lang. Musta? Hello, Ma'am Shitets. Hello po. Shoutout sa'yo. Kumain na kayo? Huwag ka malungkot, malapit na sila. Hindi, okay lang. Nag-worry lang ako kasi baka mag-overheat yung phone ko. Kasi ang init dito eh. Pero hindi na ako nag-ring light. Yes. Yo, TV, hello po. Hi, Angie. Shit, ang liit. Angie Pajada o Pahada? Hello po. Sa aircon ka? Hindi kami naka-aircon eh. Hindi electric fan kami. Kinakapa ko pa nga yung phone ko kung umiinit. Medyo umiinit siya. Charge lang kasi. Sobrang init kasi ngayon. Nasa 30, nasa 34 na. Ganitong oras. Ay guys, may vlog shoot pala ako bukas sa hapon. 3, i-deliver naman yung milk tea dito eh. Pati yung pagkain. Pero baka ano to, yung picture-picture lang ako tapos video shoot lang yung product. Tapos mamayang gabi na ako mag-vlog ng buo. Taste test. Madali siyang uminit yun. Oo, yun nga eh. Madali siyang uminit. Kaya hindi ako nag-ring light. Kasi ano to, mas lalo mag-trigger yung overheat niya. Good PM. Hi Camila, Channel 7. Hello po. Hello, shout out po sa 5 viewers ko. Yan, kumain na pa kayo guys. Cheesecake. Regular 75. Ay. Matcha. Thumbs up. Ano daw? Ano yung lahat ng offer nila? Food. Ano lang, hindi siya sponsored. Bagong milk tea lang siya. Pero wala pa silang store for delivery. Wala pa silang store. Pero soon daw, after ng quarantine, mag, ano nga to? Yung milk tea cart sila. Tapos, yung foods na offer nila as of now, siomai, tapos cheesy nachos, the usual, tapos milk tea, tapos Yakult. Yun yung i-shoot ko bukas. 3:30 PM yung delivery nila. Tamsak tayo host. San? Ay sige mamaya. Kasi ano to, phone kasi yung gamit ko. Yung laptop ko, piniplay ko lang yung ano to, yung lahat ng videos ko.
Para ano 'to, sa watch hours din. Pinip Gamit ko yung ibang account. Una pa ako, first tamsak, Lodi. Ay, sige, sige, sige. Done tamsak. Free that hindi siya free. Babayaran ko. Siguro nasa 300 plus something. Ay po, Joshua Pinta. Pinta? Bisaya din. Cheesecake. Yan, nililista ko yung menu. Para yung kapag mag-explain ako, ayan, alam ko yung details at yung price range, pati yung ons para bukas. Yakult series. Regular. Hello, what's up? Regular 55. 55. Mango, green apple. Mango, Yakult, green apple. Yakult. Gawa ka ng sarili mong milk tea. Ayoko. Kasi kapag puput up ka ng business, kailangan talagang ano 'to, meron kang business partners. The same time, ang dami mong kalaban. Kaya mas okay na maging critic na lang ako at influencer ng mga milk tea shops dito. Marami kasing kalaban, grabe. Mas lalo na ngayon, mostly yung mga milk tea owners, sila na mismo nagde-deliver ng products nila kasi, wala na ngayon. Ewan ko kung meron pang Foodpanda. Basta alam ko limited lang yung ano 'to, yung location nila kasi maraming places dito na ano, na lockdown, bawal ng pumasok. So, sila na mismo nagde-deliver. Yun nga, akala nila ano 'to, meron akong business, sabi ko hindi. Pero parang pino-promote ko lang yung ano 'to, yung mga local shops dito, lalo na milk tea. Marami nga nagsa-suggest ano 'to, coffee. Kaya lang yung problema kasi sa coffee, wala talaga akong ma-sponsor na coffee. Di tulad sa milk tea, sila nag-i-invite sa akin na i-feature ko yung products nila, at the same time yung brand nila. Tapos ako din mismo na pumunta sa shop nila na minsan swerte-swerte na lang na kahit hindi sila invite pero ako pumunta dun sa shop nila. Minsan swerte-swerte na libre na lahat ng drinks nila, kaya sponsored. Yung sa coffee shop kasi ang mahal, sobrang mahal. Yung isang cold brew lang nasa ₱130. O 'di ba parang Starbucks lang. Kape lang yun guys, kape lang yun. Kaya yun din. Tapos yung mahirap kasi sa coffee shop, kapag maraming drinks lalo na coffee base, may mata-trigger talaga yung acid mo tapos ma-palpitate ka talaga kapag nasobrahan sa daming kape. Yun din yung problema ko. Sa frap naman, yung mahirap din sa frap kasi mabilis siya matunaw kasi ice blended siya. Kaya madalian ding ano 'to, vlog shoot yung kinakailangan ko. Eh, minsan, from the shop mismo dun ko na sinu-shoot, tini-take ko yung bawat angle pati yung, product mismo for vlog, ano 'to, documentation ko na din. Minsan nire-ref ko siya for 1 hour, chini-chill ko siya muna para medyo matigas. Yun mahirap sa prop, eh. Paano nags ha? Paano nag-start? Paano nag-start? Nag-trend yung milk tea dahil sa K-pop at sa mga K-drama, yun. Dati alam ko yung pinakaunang milk tea is yung Chowking. Dati hindi yun pinapansin, iba iba pa yung pangalan ng ano yun, yung drink na yun. Tapos yung Jiko meron din Thai tea, pero hindi siya pinapansin kasi hindi pa click yung milk tea ngayon, yung noon, yung mga panahon na yun. Yung uso no dati yung ano 'to, kapag nag-dine ka sa Starbucks, yun. Dito sa'min, yun, yung nag-hit na yung milk tea, yun.
kita mo yung dalgona, dami nang gumagawa, dami nag-a-attempt, pero marami din yung parang hindi siya fluffy, parang mabasa yung dalgona nila. Depende din sa kung kakayanin mong magtiyaga at maghintay ng ilang minutes. Kapag hand mixer kasi, madali lang yun. Di ko mahilig sa ganyang drinks pero Oo, actually ako guys, hindi ako mahilig sa milk tea, hindi ako mahilig sa kape siguro, oo, yung mga 3 in 1 dati. Hindi ako mahilig sa milk tea noon, pero nung nag-work ako sa Singapore, parang ayun, ewan ko, siguro na naging immune ko na kasi yun yung everyday nakikita ko, natitikman. Yung mga hindi ko gusto, nagiging gusto ko siya, lalo na yung matcha. Hindi ako mahilig sa matcha pero yun, na favorite ko na siya, matcha. Alam ko din yung sinasabi nila artificial flavors, yung parang daya. Hindi na daya nila yung product mo. Hindi siya pure or authentic na flavor na hinanap mo. Parang more lang siya sa flavoring at sa sweets. Yan yung sinasabi nila artificial flavoring or sweeteners. Kaya wag kayong Tapos minsan nagsasabi sila na authentic yung drinks nila, pero nasa sa'yo yun, alam mo yung kung anong authentic, kapag authentic talaga matapang yung taste niya. Kapag, syrup base, yun, ang sakit dito sa lalamunan, parang may aftertaste, yun yung pangit. Ako mahilig ever since pero oo. Yan sinasabi nila substandard yung ginagawa nila. Parang naging trend, hindi sila nagre-research or hindi nila pina-practice yung trial and error ba. Yun, parang nga yun, fructose yung ginagamit nila or mga artificial flavors. Minsan kasi kapag lagay lang ng lagay, walang tansya-tansya or proportion yung mga ingredients niyo. Ayan, substandard talaga yan, delikado yan. Sana sikra. Oo nga tulad mo drinking host, kahit di mo gusto na gustuhan mo. Oo, actually oo, totoo yun. Yung parang sobrang ayaw mo na pero eventually magugulat ka lang maging favorite mo na din siya. 'Di ba, hugot lang. Good afternoon everyone. Hello po, yang ski, yang vlog. Ay guys, pa-thumbs up na lang po sa lahat ng mga nandito. Ayan, mga legit po yan. Sa mga bago po dito, hello po, good afternoon. Pa-thumbs up na lang po sa lahat dito nag-chat at sa akin na din po. Salamat. Ano daw? Hello sa lahat, tambay ko lang po. Sige po. O kung may gagawin po kayo guys, iiwan niyo lang yung account niyo dito. Don't worry. Matagal to. Kami winter melon ang gusto namin flavor. Oo, kasi yun yung common yung winter melon, Okinawa, ano pa ba? Oreo, dark chocolate, red velvet, yun yung taro, matcha, yun yung the usual na best sellers for milk tea or place tea. Pero kung milk tea lover ka talaga, yung binibili nila is yung classic. Classic, yun. Sureness, comment ka lang sa akin. Balikan kita. Ay, sige po. Ay, nakasub na ako sa'yo. Oh, guys, legit yan. Yung si Yang Ski, yung vlog yan. Oo, parati yan nagko-comment sa mga episodes ko. Ay, thank you Thank you for being permanent and legit. Hi, Anime! Hello. Shout out sa'yo. Isa din yan si Anime Official. Legit po yan. Permanent talaga yan. Wait lang. Kinakapa ko yung cellphone ko, guys. Parang ina-absorb po yung init.
Totoo bang mataas yung sugar yung oo, mataas yun. Mataas yung milk tea sa sugar, yung milk tea sa sugar level. Kahit ano 'to, 30% or mababa yung percentage mo sa sugar level. Kasi sa ano pa lang, sa pearls, minsan yung ibang owners, nilalagay nila ng brown sugar or muscovado sugar para hindi dumikit yung tapioca pearls. Yan. Tapos, example, yung winter melon, yung mga sweet flavors, nasa 30% matamis na yun. Dagdag mo pa yung another sugar pa. Depende yun sa sizes. Kaya mataas talaga yung dosage ng sugar level sa milk tea. Mm. Tapos, yung ginagamit na fresh milk, minsan kasi may halo pa yan na concentrated na matamis. Depende yan sa brand, depende yan sa brand. Hindi lahat ng fresh milk talaga. Minsan, meron silang nilalagay na sweetness para yun sa mga bata. Kasi 'di ba, yung mga bata kasi mahilig sa mga sweets. Yun yung target din nila. Shout out, hello! Acid mataas sa soft drinks. Oo, mataas din sa soft drinks. Same din yung milk tea, guys. Um, Ngayon ko lang na ano 'to, last year ko lang nalaman na ano 'to, um, na acid din yung ano 'to, yung ay may acid may acid din yung milk tea kasi sa sugar granules, yun. Kasi the more ka sugar na drinks, especially for milk tea, meron talagang particles na sa milk tea na hindi natutunaw, meron pang mga bits and pieces na sugar. Kaya minsan, kapag everyday ka nag-milk tea, nati-trigger yung acid mo or worst case scenario yung UTI. Yun ang mahirap. Kaya yun nga sinasabi nila. Ako, kapag sunod-sunod yung milk tea ko for every week, example, for 1 week, nakatatlong brands ako. Tapos, next week, meron pa naman bago. Yung ginagawa ko, parang nag-cleansing ako or nagtitake ako ng gamot or yung buko juice. Yun yung importante sa akin. Or minsan kapag nasobrahan ako sa milk tea vlog shoot, meron talaga akong specific week na walang milk tea. Oo. Kailangan ko din ano 'to, maging cautious din sa health ko. Kaya mahirap. Meron nga ako dito ano 'to, do it yourself na milk tea. Nakita ko lang sa ano 'to, sa YouTube. Yung ginagamit nila is Lipton yellow bag, yun ba yun? Oo, Lipton yellow bag. Okey naman siya kaya lang hindi ko siya nagustuhan kasi parang hindi nag-complement yung tea essence ng tea bags, tapos yung milk, at the same time yung sugar. Parang, ewan ko, parang nakulangan lang ako. Tapos kulang pa kasi ako tapioca pearls, yun yung mahal, yung tapioca pearls. Tapos nag-try din ako ng egg coffee, okey din siya kaya lang medyo delikado sa ano 'to, yung salmonella. Kapag hindi proper yung ano 'to, yung paggawa mo ng egg. Kasi dapat kailangan talagang i-cook, semi-cook yung eggs kasi raw yun, eh. So, kahit nabi-beat mo yun, meron talagang substance na ano 'to, salmonella. Kaya hindi ko siya in-include sa ano 'to, sa mga upcoming vlogs ko. Kaya nag-iisip ako kung anong next ko na ano 'to, na do it yourself. Yung isang drink nakita ko sa ano 'to, Mali at Singapore, actually blended lang siya, kaya lang yung problema, yung ingredients, nag-uubusan na kasi ng ano 'to, yung Yakult, yung yogurt, pati yung rice nauubusan din, kahit black rice, red rice, purple rice nauubusan din. Kaya yun, mahirap din ngayon lalo na kapag ano 'to, mga product content na vloggers, nag-iisip sila kung anong content nila kasi nauubusan na din sila ideas. Kaya minsan yung iba, Q&A, 10 facts about me, parang gano'n, or shoutout sa mga nag-subscribe sa kanila or may challenge or TikTok. Mahirap din mag-isip ng mga bagong content, 'di ba? Lahat ba na sobra masama hugot mo na? Oo, kasi minsan kasi kapag nasobrahan tayo sa example, pagmamahal, ayan, sinasabi na sakal na sila,
parang nasobran tayo sa pagmamahal, nakulangan tayo sa pagmamahal, 'di ba? Kaya siguro mas maganda kapag moderate lang. May times na parang gano'n. Dapat mas mahal mo yung sarili mo kaysa sa kanya. Yun ang importante, 'di ba? Kapag magse-stay siya, it's worth it talaga. Kapag mahal mo talaga yung isang tao. Gagawa ka ng paraan para lumayo sa tukso, 'di ba? Yan yung yung totoong pagmamahal. Tapos respeto sa bawat isa. Yun yung importante, 'di ba? Respeto sa bawat isa, ano pa ba? Trust. Yun, tiwala. Pa-shoutout. Ay po, Ron PH. Shoutout. Ron PH, pakitamsak na lang po lahat po nandito sa sa ano to, sa live ko. Yan, mga legit po yan, mga permanent. Pakitamsak na lang din po. Iba na talaga mga virus, germs, bacteria now. Kung kapahon ko, yung candy sinusubo, kinukuha ko pa. Oo, 'di ba? Minsan nga uso nga 'yang 'di ba kapag nahulog yung pagkain, kaya pa yan mga 3 seconds. Yun grabe na. Kaya keep safe po tayo lahat. Sobra. Sana sana nga meron talagang vaccine. Pero grabe na yung cases sa Manila, guys. Actually, meron akong kaibigan from other apps, social live stream app, Bigo. From US siya. Tapos, ewan ko, gala siya ng gala. Ayan, nahawa siya ng corona. Tapos, hanggang ngayon, nakakoma siya. Walang response sa kanya. Kaya mag-ingat talaga kayo. Yung corona, hindi namimili ng tao. Kung, ayun, mag-ingat-ingat na lang tayo. Kaya ako nandito sa bahay kasi alam ko, medyo delikado ako sa mga airborne Kasi meron akong allergy rhinitis. Konting dust lang. Nag-trigger talaga yung allergy ko. Punta kayo sa house. Ayan. Hi Mark 05, hello po. Thumbs up na kayo guys. Ayan. Ayan, shoutout sa 9 viewers ko. Hello po. Sana hindi magloko yung phone ko. Yan, kinakapa ko yung cellphone ko. Ay, wait lang. Nag-mention sa name ko. Yun yung Camila, yung sinend mo sa GC. Hindi ko pa siya na-try. Yung yung sinabi mo. Pero try mo lang. Yung gagawin mo, hindi ko alam kung mahilig ka sa tea essence or less yung tea essence, pero depende din sa preference mo. From ano yun, Thailand ba yun or Myanmar? Ang try ko din kasi yung yung Myanmar. Ang sarap, Myanmar na milk tea na ready to made. Ang sarap. May Asam at Oolong. Yun, dalawang brands. Taiwan. Okay yun. Oo, kasi sa Taiwan, doon mostly na-originate yung milk tea. Try mo. Yung gagawin mo is isang tea bag, tapos init na tubig. Kahit half cup lang. Tapos, parang feeling ko matapang yan eh. Depende yan sa Feeling ko matapang yan. Kung gusto mo yung matapang na tea essence, pwede yun. Tapos fresh milk. After nung mga 5 minutes, kung medyo warm na yung tea mo, lalagay mo yung tea, tapos 1 tablespoon of white sugar or 2 tablespoon. Depende yan sa sugar level na gusto mo. Tapos fresh milk, tapos i-mix mo lang siya. Tapos try mo kung sakto sa panlasa mo. Kasi minsan iba gusto yung hindi nila malasahan yung tea. Ayaw nilang ganun. Ako gusto ko malasahan yung tea. Kung milk tea lover ka, 'di ba? Dapat yung mas na-appreciate mo yung tea, hindi mostly yung magatas. Wait lang.
Show. Matinga siya, hindi siya Oo. Kasi minsan ganun eh. Parang depende din kasi sa brand at depende din sa ano to, sa kung saan nag-originate. Yung Sri Lanka, yung Taiwan, ano pa ba? Sri Lanka, Taiwan, Myanmar, sakto yung ano to, yung tea essence nila. Pero yung sa Lipton, medyo pale siya eh. Pale, lalo na yung yellow bag, medyo pale yung tea essence niya. Kaya na-overpower yung ano to, yung milk. Kaya ang hirap talaga gumawa ng homemade na milk tea. Siguro yung mas prefer sa akin kung gagawa kayo ng milk tea, wag kayong mag-push sa tea bags. Kasi concentrated lang yun eh. Yung mas prefer yung ano to, yung tea leaves, yung dried tea leaves, yun talaga yung authentic na paggawa ng milk tea kasi mag-overpower talaga yung tea essence niya. Depende din sa milk eh, kasi minsan hindi mag-complement yung milk tapos yung tea essence. Kaya ang hirap gawin na ano to, yung milk tea. Timpla kasi dito sa Pinas, oo, tama yon. More milk at sugar. Tama, tama. Compare sa tea Taiwan. Oo, di ba? Alam mo nung nasa Singapore ako, doon ko na-appreciate yung share tea, doon ko nahilig yung milk tea kasi alam mo yun, parang ang sarap kasi nasama talaga yung tatlong flavors. Yung in-order ko is ano nga yun? Ice cream ice cream milk tea. Yan yung in-order ko sa Singapore na share tea. Ang sarap. Hindi siya sobrang tamis. Tapos well balanced yung tatlong flavors, yung ice cream, yung classic asam na tea essence, tapos yung milk. Yung sugar niya, mababa lang siya. Kahit hindi ako nagsabi na ano to, na 100% sugar. Well proportioned talaga at standard. Pero pagdating dito, parang disappoint ka. Kasi iba yung yung ano to, yung preparation at yung lasa from abroad compared dito. Pero same brand pa rin Kaya nakakapagtataka. Siguro ano to, um, sa ingredients or preparation yung problema. Uy! Hiponya, shout out sa'yo. Ayan, sa ka-work ko po sa Jayco Iloilo. Hi, musta? Hi Michael, visit ka man store soon. Coffee fraps. Sige. Oo. Sige. Soon, sana kung matapos na yung quarantine. Sana talaga. Oo. Actually, nagtanong na ako. Yeah. Sabi daw ni Sir Chito, kapag i-vlog yung Jayco, kailangan talaga may permiso ng marketing. Kasi yung marketing daw namimili ng vloggers. Dapat daw yung mataas yung subscribers, tapos sikat. Kaya mahirap. Baka ma-issue pa ako, 'di ba? Kahit nag-work ako diyan. Yung sa sa Starbucks naman, nagtanong din ako kung okay lang. Sabi doon nila, okay naman daw. Pero kapag talaga on the spot talaga mag-vlog ako doon sa store nila, kailangan talaga ng permiso ng manager. Pero hindi naman ako magtatagal sa shop eh. Yung gagawin ko lang is take lang ng ng ano nga to? Ng videos ng mga products. Yun lang gagawin. Hindi ako on the spot sa sa vlog. Pero sana talaga Naka-wow LS mo, Dinos. Sorry naman. Oo, mainit kasi ngayon. Sobra. Thai tea ni Jayco. Oo, gusto ko yung Thai tea. Promise Hindi ko talaga makalimutan yun. Yun yung naging favorite ko siya. Tapos yung yung bagong donut sa Jayco, yung parang Milo. Hindi ko pa na-try yun. Sana ma-try ko yun soon. Naka-miss tuloy yung 50 cents at sugar, tapos Oo. Alam mo sa Manila, yung usong-uso dyan is yung Tiger Sugar, Happy Lemon, Coco, ano pa ba? Dakasi, Macau, ano pa ba yung ano to? Yung kay Isabel Daza din, yung FRNK. Tapos,
Ano pa ba? Gongcha, yun. Hi, Happy Money. Hello po, shout out. Shout out sa inyo. Ayan guys, patamsak na lang po sa lahat nandito. Yan, mga legit at permanent po dito. So, paki-like na lang po din sa taas at paki-thumbs up na din sa akin. Salamat. Serenity, okay din. Kaya lang, ewan ko, parang natabang ako sa ano to, sa Serenity. At the same time, yung chat time. Parang ang tabang sa akin yung ano to, yung tea nila. Siguro, hindi ako fan ng brown, ito, yung brown sugar nila. Yan yung na-order ko eh, kasi yun yung featuring drink nila noon. Kaya sabi ko, parang tabang. Parang ang tabang ng, lalo yung chat time, parang ang weird ng ano to, yung pudding nila. Kasi alam ko yung pudding, parang gelatin lang. Pero sa kanila parang, hindi ko alam, hindi ko ma-explain. Parang durog. Bitaan mo na ba yung balita dati na may nalason milk tea? Ano kaya mangyari? Oo. Nalason kasi hindi. Kasi sabi daw, yung ginamit na liquid dun is hindi siya flavoring. Hindi din panis yung ano to, yung milk tea. Kasi yung milk, kasi kapag mapanis yung milk tea, it's either magdadariya, ano to, LBM ka lang. Yun lang, or magsusuka. Pero yung ginamit daw na ano to, na base na research ko is chemical, matapang na chemical, parang muriatic, ganun. Eh syempre sunog talaga yung ano to, yung internal organs niya. Kaya yun din. Gongcha sobrang tamis. Oo, sabi daw nila. Pero yung first, masarap daw. Masarap ang tea pero exo. Ganun. Nako, hanggang sa tea. Mga pa din. Ate Angie. Di ba? Yun nga eh. Actually, dito sa Manilo, ang daming ano to, nag-open ng milk tea. Kasi yun yung ano to, yung trend. Kasi di ba dati, yung, yung sumikat is yung lemon. Ay, hindi. Yung wheatgrass pala, yung wheatgrass. Yan yung nauso. Tapos, next is, ano pa yun yung next? Zago, matagal na yan. Oo. Pamasa yung Zago eh, alam ko. Kahit nga, hanggang ngayon, ang sarap pa rin yung Zago. Sa totoo, sarapan pa rin ako sa Zago. Tapos, ay, guys, na-try nyo ba yung sa Dunkin na milk tea? Yung mahal-mahal. Pero, ang pangit pala ng lasa. Na-try nyo ba sa Dunkin Donuts? Yung lahat ng flavors nila ng milk tea. Actually, nag-try ako. Yung in-order ko is Hokkaido. Kasi alam ko Hokkaido, hindi siya matamis. Ang pangit, grabe. Sabi ko, Diyos ko, ito yung 120 pesos ko, large. Ay, hindi, 140 pesos ko. Large pa. Tapos, ang pangit-pangit, more yung ice. Sabi ko, mas maganda pa yung mga local. Mura. 59. Pero yung quality at yung ano to, yung milk tea mo, pang luxury talaga. Ay po, ano to? Reds.com. Hello po, Reds.com. Reds.com, pakitamsak na lang po lahat po nandito. Ayan, mga legit at permanent po yan. Salamat. Fam 3 TV, hello po. Talo na Zago, mga pearl shakes. Oo, 'di ba? Ang tagal na yan ng Zago, 'di ba? Sobrang tagal na. Until now, sila pa rin yung ano to, yung pinipilahan talaga. Eh, makamasa yun eh. Ang sarap pa rin, 'di ba? Ano ba? Shirty, makamasa din. Shirty, isa din yun. Dakasi, Ox lang. Macau, sumikat sila dahil sa ano to, yung cheesecake nila. Tapos yung packaging nila, yung parang may crown. Sila yung nauso yung ganun. Tapos every Valentine's Day, parang heart shape na cup. Kami, Infinity. Ay, egg pudding. Oo, masarap yung egg pudding. Yun, egg pudding. Sarap. Ano pa ba? Kaya mahilig ba kayo sa kape, guys? Ano mas prefer nyo, milk tea or kape?
Kasi yun din tanong ko sa ano 'to, sa page ko. Yung prefer nila yung kape, lalo na yung black. Kaya lang nung meron akong ano 'to, furniture na tatlong coffee shop, yun yung pinakamababang mababang reviews ko. Ewan ko, more talagang milk tea yung millennials ngayon. Ay sige Camila, sige no problem. Iwan niyo lang guys, habang naka-stream ako. Coffee ako. Ano, latte, black coffee. Kasi yung iba gusto ano 'to, yung, prefer nila yung ano 'to, yung authentic pure black coffee. Ako latte ako, maka-latte ako, eh. Yung nasarapan ako sa ano 'to, sa Dunkin na iced coffee, masarap siya. Except lang yung milk nila, hindi siya masarap yung sa Dunkin. Yung sa McDo, gusto ko din yung iced coffee nila, lalo na yung iced latte. Ayoko nung ano 'to, yung parang chocolate latte nila. Hindi ko gusto yung ano 'to, yung chocolate latte. Black, alam ko sa black, yung Nescafe. Oh, Nescafe. Okay din yung kopi ko. Sa akin, okay. Pero kapag sa 3-in-1, kopi ko ako. Ang sarap kasi yung kopi ko. Great taste. Medyo pale lang yung coffee niya. Matamis siya, yung great taste. Cafe Alamid. Familiar yan Cafe Alamid. Oo. Lalo na dyan, maraming coffee shops dyan. Sa Manila, alam ko yung sikat is Starbucks, Tim Horton, Tom and Tom's. Hindi ko alam kung sikat yung ano to, yung Tom and Tom's. Jayco, sana din yun. Ano pa ba? Yun ang alam ko yung ano to, yung mga branded. Yung problema lang dito sa amin, wala kaming McCafe. Iloilo. Yung Alamid Animal. Oo, mahal yun. Mahal yun. Yan yung pinakamahal na kape. Sobrang mahal yun. Talaga? Masarap? Mahal yun eh. Sobrang mahal yun. Ano pa ba? Oo, yun. Yung pinipupo ng ano to, ng yung cat. Ewan ko anong tawag dun sa cat na yun. Basta kinakain niya, tapos pupo. Tapos parang tumitigas siya. Parang nagiging peanut brittle yung tae niya. Parang ano to, parang fermented na siya na coffee bean. Talaga? Wow. Oo. Hindi ako mahilig sa pangkape. Ewan ko lang. Ano yung pinakamahal na kape? Yun, yung sinabi ni Angie. Yan yung pinakamahal. Yung, ano nga yun? Oo, yung pinupupo ng cat. Yun yung mahal. Hugs. Hugs. Ay, Teacher Cherry, ayan. Pa-hugs na lang po sa lahat nandito. Ayan, mga legit po yan at mga permanent. Ayan. Ikaw muna mag-add sa kanila. Yan, pa-hug na din po sa akin, ano to, kapag tapos na po hug sa kanila dito. Kalma ka naman talaga. Oo. Actually ako, sobrang addict ako sa kape. Yung 3-in-1 hindi yung pure na kape. Favorite ko talaga yung coffee ko. Great taste, okay din sa akin. Pero when it comes sa ano to, yung mga latte, hindi ako fan ng Nescafe. Kasi parang sobrang sa tamis. Ewan ko. Nag-iisip nga ako na to ng bagong drink na gagawin ko. Ang hirap. Na-research ko ano to, puro dalgona, puro Milo. Ang hirap na mag-isip ng ano to, bagong recipe. Lalo na kapag ano to, konti na lang yung supplies dito. Ako kasi hindi nakatulog. Oo, ako din.
Kaya minsan pinapagalitan ko ng kapatid ko, "Ano, kakakape ka naman, gabi na." Sabi ko, "Naku, walang epekto yung kape sa'kin." Yung sabi ko nga ano 'to, yung Milo nga, yan yung nagpapa-active sa'kin. Yan yung gising-gising na ako kasi chocolate, eh. Ganda ng timpla ng ilaw mo nasa hindi, nandito lang ako sa loob. Dito lang ako. Yung yung ilaw kasi malaki. Yung ilaw kasi malaki tapos yung ano 'to, yung bintana ko nasa harap ko lang. Malaki yung bintana namin, eh. Ta's isa din 'to, yung background ko is gray. Kaya parang nagre-ring light ako. Hindi na ako nag-ring light kasi nung last time nung nag-ring light ko, uminit yung phone ko kasi dalawang ring light na gamit ko. Ta's nagcha-charge pa ako nun. Tamsak host. Sige, sige mamaya. Kasi hindi ako makatamsak ngayon. Naka-desktop mode ako dito sa ano 'to, sa cellphone ko. Ang hirap. Mamaya Aho. Pero feeling ko naka-ano 'to, naka-subscribe na kita. Hindi ko lang alam. Isa phone lang gamit mo pa. Oo, ito lang. Ito lang. Ito din ginagamit ko for vlog ko, yung Huawei. Pero hindi nagso-smoke or alcohol. Hindi. Hindi. Hindi ako mahilig mag-ano 'to, mag-inom. Madali akong malasing, eh. Tapos inisip ko, siguro ano 'to, sumasabay din ako sa inuman pero kapag alam ko na natamaan na ako, hindi na ako na umiinom ng grabe kasi alam ko yung limitations ko, eh. Tapos smoke, hindi. Bawal sa'kin mag-smoke. Mahina kasi ako sa breathing. Mahina ako sa breathing. Kaya tapos ano 'to, grabe yung pag-trigger ng allergy rhinitis ko kapag may naamoy ako na smoke. Oo, tapos na tayo, Aho. Alam ko tapos na tayo, eh. Isa phone lang, oo, isa lang phone. Kung i-sponsor mo ako, okey lang, basta Huawei lang. Ganda kasi yung Huawei, eh, sa totoo lang. Gusto ko talaga 'tong Huawei na 'to. Kaya sana soon, Huawei, baka naman, sponsored naman. Oo. Ayan, shoutout po sa 11 viewers ko at sa 9 nag-like, 'yan po. Konting tiis na lang guys, 'yan. Sana hindi magloko yung likuran ng phone ko, eh, para hindi siya mag-livestream. Kasi may instance talaga na ano 'to, na umiinit talaga. Ayan o, ito yung ginagamit ko guys, ayan nakita niyo. Thumbtacks lang 'yan, kasi yung wall ko is plywood lang. Yan yung disadvantage lang, maraming butas sa plywood. Pero okay lang kasi at least nakatipid ako. Hindi ako nakabili ng frame, yung metallic frame. Mahal kasi yun, sobra. Yan, sa lahat po na nandito, maraming salamat po at salamat din sa time. Yan. Iwan niyo lang phone yung guys kung may ginagawa kayo. Ano daw? Pa-shout, pag sa donut stores, may tirang donut. Okay. Yung sa donut, hindi. Tinatapon nila. Tinatapon nila. Kasi nag-work ako sa ano 'to, sa Jayco. Kapag may natirang donut, tinatapon talaga nila. Pinipicturan 'yan, tapos nilagyan ng tubig para hindi magamit. Once na nagamit mo 'yan, in the next day, substandard na 'yan. Yung freshness kasi ng donut, hindi nagagamit lalo na kapag homemade. Kaya pinagbabawalan talaga ng lahat ng donut store, Jayco, ano pa ba, Dunkin', Mr. Donut, ano 'yun, wastage talaga. Kaya yung mga staff, managers, frontliners, team leaders, pini-push talaga yung mga frontliners nila na na i-upsell, upgrade or upselling yung product sa customers. Lahat ng donuts nila, ano 'to, ma-reach nila yung quota. May certain quota talaga on each day, especially
when it comes to Friday, Saturday, Sunday, or mga holidays. Yun, may quota talaga. Dapat maubos nila mag, mag yung magko-close ng store. Yun. May quota yun, grabe. Hindi. Full, anong example, nag-close shift na yung graveyard shift. Ayun, nag-unstable yung connection ko. Hindi. Hindi siya binebenta. Ayun. Nagloloko yung connection ko. Hindi siya binebenta. Considered as waste product siya. Kaya yung ano to, mahirap din mag-business kasi food cost, tapos manpower, at the same time yung ano to, yung electricity din. Yung mahirap din kasi kapag mataas yung wastage mo sa food, tapos mababa yung sales mo, papagalitan ka talaga ng heads mo. Kaya pressure din sa manager at sa frontliner, dapat yung frontliners or staff na mag-push talaga yung product. Dapat magaling ka mag-ano to mag-upselling or sales talk sa customer. Mahirap din yung ginagawa ng mga ano to, staff. Totoo lang. Oo, marami. Experience ko yun. Pero, alam mo, sa Jayco, yung example closing shift namin, um, especially yung marami natira, pinapicture lang namin yung donut na natira. Tapos, nagtatago kami sa blind spot. Kinakain namin yung kung anong gusto namin na donut. Pero isa lang. Isang donut lang. Kinakain namin. Pero hindi kami napapakita sa camera. Sa mga blind spot lang. Kasi once nakita ka, lagot ka, terminate ka agad. Pero dapat ano to, may approval ng manager mo. Dapat tago ka talaga. Hindi nakakita ng customer, hindi nakakita ng CCTV especially. Lalo na mga heads, ganun. Sayang talaga. Yung nakita mo sa Starbucks, yung donut nila is pwede talaga siyang ano to, may shelf life yun eh. Good for 24 hours, 2 days yung max. Depende siguro sa dough. Yun. Kaya yung iba, minsan kapag chilled yung ano to, yung donut nila, minsan required, gusto din nila ano to, yung mainit pa. Yun yung microwave. Yun. Kapag microwave, okay din. Kaya lang ano to, ilang seconds lang yun kasi papangit niyang ano to, texture ng donut. Mahirap din. Lalo na yung loob. Example, lumambot yung ano to, yung sa outer dough niya. Pero yung feeling sa loob, parang lamig. Yun ang mahirap din. Kaya nasa tansya yun ng baker or yung frontliner. Di ba sa bakeries may discount? Oo, meron. Strategy din yun at marketing strategy, especially sa Nicolette at sa mga ano nga to, Bread Talk, yun, sa iba din products. Lalo na sa Singapore. Kasi yung mag-closing na sila, example, sa Singapore nakalimutan ko, basta alam ko lahat ng bakery sa Singapore, kapag siguro 30 minutes or 1 hour, mag 50% off sila or buy one take one or for 3 3 to 5 na any flavor ng ano to ng breads nila nasa $2 lang or $1. O 'di ba? Kaya ubos talaga yung ano to para at least hindi wala silang masayang. Kahit mababa yung ano to, yung ano to, yung palitan ng sales, pero yung importante zero sila sa waste. Yun ang maganda din. Yun din yung strategy. Ganun din sa Pinas. 3 years ka sa Singapore. Mabait? Wala eh. Wala. Sa totoo lang. Wala. Walang mabait. Kahit kapwa nga Pinoy, ano to, dinadown ka talaga. Lalo na kapag, ano to, yung parang ang yabang na, parang biglang yaman. Yan. Yung mga Pinoy. Walang mabait. Walang mabait. Pili lang yung mabait. Mabait sila kapag nakita nila yung, ano to, yung
magaling ka maging socialize sa kanila. Yung lalo na kapag ikaw nag-adjust sa kanila when it comes sa language nila. Dapat marami kang natutunan na language sa kanila. Hindi sila yung matututo sa'yo. Dapat makuha mo yung talaga yung ugali nila. At the same time, kahit pangit sabihin, kailangan mo i-plastic talaga yung sarili mo. Kailangan mo i-plastic yung sila. Parang maging close ka sa kanila. Kasi advantage mo din yun eh. Tapos huwag kang magsabi ng lahat ng sekreto sa kanila. Kasi magiging downfall mo yan eventually kapag yung magpaplastikan sila sa boss. Hindi ko na sinasabing lahat pero yan yung experience ko. Walang mabait. Pili lang yung mabait. Oo, oo. Actually, yun yung sinasabi ko. Yung nakikita nyo sa abroad, yung parang nag-mall sila, bumili sila ng sapatos, yan lang yung way nila para maging masaya kahit sobrang depressed sila, sobrang ang hirap ng trabaho nila. Tapos yung trabaho dun, kung anong hirap dito sa Pinas, mas mahirap dun sa abroad. Times 3. Times 3 yung hirap dun. Kaya minsan, minsan nag-overtime sila, minsan hindi sila nakakain, minsan ilang hours lang sila yung pahinga nila. Kaya ang hirap. Yan din yung way namin na mawala sa stress. Minsan, nag-shopping na lang kami kung ano-ano. At least, mawala yung problema. Or minsan kapag nag-Skype or time, yun? Basta, yung parang ganito, minsan hindi nila pinapakita na malungkot sila or mahina sila, pero deep inside, lungkot na yan sila. At stress na stress. 'Di ba 'pag may kasama kang Indian tapos tinakpan mo yung ilong mo? Oo, sa tradition nila yun. Sa Singapore din kasi, lalo na sa condo or hostel tinatawag nila or HBD, bawal yung mga Pinoy magluto. Kasi alam nila yung Pinoy, grabe magluto. Tapos yung mga amoy ng mga daing, yung amoy ng mga bagoong, ayaw nila yun. Lalo yung mga durian. Gusto nila yung durian, pero wag lang yung amoy. Kaya minsan yung mga Pinoy, example, sa isang unit, puro Pinoy yun. Tapos nagluluto sila ng example, for birthday party, for, ano pa ba, celebration like Christmas, New Year. Kino-close nila lahat ng bintana nila. Para hindi sila ma-report ng locals na meron nagluluto. Kasi once na may nagluluto, automatic, magrereklamo sila at susumbong sa government nila. Yung government ng Singapore, napakabilis. Ilang minutes lang nandun na yung pulis sa bahay mo. Kahit ambulansya, kahit fire truck, ilang minutes lang nandun na. Ang hirap. Depende din. Kasi yung sa unit namin, palipat-lipat din ako eh. Kasi minsan kasi mahal kasi ng rent, yung sinisingil namin. Yung sinisingil ng landlady, ng agent. Minsan umabot ng 10 or 10. Yun yung pag-aalam ko. Tapos kapag isang CR lang kayo, nako, good luck. Mag-aagawan talaga kayo. Dapat maaga kang maligo. Kasi maraming kasing kasama. Kapag isa lang yung CR nyo, Diyos ko, kailangan mo gumising ng umaga para at least mauna ka sa pila. Kasi pila yan eh. Pila yan. May schedule yan. Lalo kapag may makasama kang matagal magligo, Diyos ko. Kaya minsan kapag late ka na, wala ka ng time magligo. Kasi malilate ka talaga. Mahirap din kasi sa Singapore, kapag example, 7 AM na, maraming na tao yan. Maraming tao sa bus, maraming tao sa LRT. Tapos yung bus nila, may schedule talaga yan, may time schedule. Di tulad sa Pinas, na kahit anong oras, meron talagang dumadaan mga jeep, mga taxi. Yun, may schedule talaga yun, yung bus at train. Ay, Makatang Bulakenyo. Ay, sige po. After lang nito, kasi hindi ako makatamsak. 50. Malapit na pala ako. Salamat. Di ba mahal yung tubig sa Singapore? Oo.
Mahal. Lahat mahal. Yung accommodation dito sobrang mahal. Yung sa Singapore, sobrang mahal. Yung, wait lang. Kasi condo type dito eh, yung sa Singapore. 500 Singapore dollar yung 1 month. Tapos dapat may cash advance. So, magto-total yun is 1,000. Lahat. Kapag mag-stay ka talaga dito sa Singapore. Tapos minsan may agent fee pa yan. Depende din yan sa agent mo. Minsan umabot yan ng 300 agent fee, 120 Singapore dollar yung agent. Sobrang mahal. Kaya swerte mo talaga kapag may kilala ka dito sa Singapore, pwede ka magstay. Tapos magbabayad ka lang ng ng tubig, food, parang ganun. Mahal. Sobrang mahal. Ito nga yun yung pinaka-expensive city around the world. Second na yung yung Paris. Ito yung pinaka-expensive. Ay, Singapore pala, sorry. Para agent fee, parang siya nagpa-process ng yung accommodation mo. Marami yan. Kaya lahat ng parang siya nag-e-effort para maayos yung lahat ng accommodation mo, yung papers mo, yun. Para maging legit ka na na residence doon. Tapos siya magmo-monitor ng yung babayarin mo sa sa kuryente, sa tawag doon is PUB. PUB. Kuryente, separate pa yung gas separate pa yung gas. Gas sa pagluluto. Tapos yung rent. Mahirap din. Sobra. Kaya minsan yung yung mga Pinoy doon, minsan yung kinikita nila, yung natira na lang sa kanila, konting-konti na lang siguro. Siguro 100 Singapore dollar na lang or 300. Kasi yung binabayan nila na accommodation, at the same time nagpapadala pa sila. Mahal, konti lang. Sobra. Hindi ka na babalik doon. Depende. Kung may offer. Buti pa yung tubig sa Singapore mahal. Baliw. Hindi, pero sa Singapore, parang ang boring. Sa totoo lang, ang boring. Napaka-serious ng mga tao dun. Tapos, di tulad sa Pinas dito, mga birthdays, mga fiesta, yun, nagkakasayahan, kahit konti yung handaan, simple yung pagkain, yun nakamiss. Tapos yung mga Christmas, New Year, special yun sa atin. Sa kanila, wala lang. Parang parang dumaan lang. Tapos bawal pa sa kanila mag fireworks, bawal dun. Oo. O sige, okay lang yan. Naghuhugot kayo. Diba? Yan, salamat po sa nagtamsak. Yan, sana mabalikan ko kayo. Yan, sana hindi magloko yung phone ko. Konti na lang yung minutes ko, guys. Yan. Si Yona ba yung next? No? Si Yona, ayan. Dinos walang nightlife sa Singapore. Meron nightlife sa Singapore. Sa Clark Quay. Doon. Yun yung nightclub talaga. Meron naman nightlife. Pero good luck lang kasi kapag umabot na ng 12 midnight, times 2 na yung taxi mo. Times 2 na. Tapos yung schedule ng MRT at mga bus, hanggang 12 midnight na lang. Kaya wala kang choice, taxi ka talaga. Times 2 pa yung binabayad mo kapag umabot ka na ng midnight. Example, yung destination mo, papunta ng bahay mo is $20 or $15. Times 2 yun, 30. Oh, diba? Tapos yung maganda, pwede kang bumayad sa nets or yung debit nila. Pwede kang mabayad. Pero open country yung Singapore, diba? Oo, open country siya. Wala naman requirement sa visa eh. Basta yung requirement nila is meron kang accommodation, tapos ilang days ka doon.
Yun lang yung tanong nila. Yung mahirap lang kasi sa Pinas, grabe yung immigration, maraming itatanong. Ano-ano mo yung ganitong nag-invite sa'yo, anong trabaho niya, anong birthday niya, anong relationship mo, tapos anong dapat may copy ka ng working pass niya, lahat, expiration, lahat, grabe. Tapos yung full address ng stay mo, tapos itinerary kapag magta-travel ka lang. Oo, maraming mura dun na chocolates, especially sa Nutella. Nutella Ferrero, sobrang mura dun, Cadbury. Tapos yung mga bath soap, mga Dove, mga ano pa ba yun? Basta ang mga shampoo, sobrang mura dun. Tapos yung mahal dun is Giordano, medyo mahal. Yung H&M, Factory, mura dun. Sobrang mura. Parang pen shop lang yung H&M nila. Ay guys, yan. Naka 1 hour na ako. So, thank you so much. Yan. Para may next na. Alam ko kasi pag Pinoy double purpose travel. Oo, alam mo naman yun. Diba? Ganun talaga. Ang dami pala kailangan nung pinababakasyon kung mag-isa last year. Oo, sobrang luwag. Sa Pinas lang grabe, yung higpit. Sobrang higpit. Sobra pa yung parang Q&A, Miss Universe. Grabe. Ay guys, mag-end live na ako. Ayan, nakaabot ako ng 1 hour and 3 minutes. Para may next na po tayo. Oo, ang bilis ng oras, di ba? Kapag nagtuloy-tuloy yung kwentuhan. Ayan. Thank you guys thank you. Sa mga hindi ko natamsak, baka mamaya na lang. Kasi marami pa nakasalang na na live. So, thank you guys. Ingat kayo. So, next po si Yo TV. Bye. Thank you, thank you.